guys, good morning sa inyo lahat. Welcome back to my channel. So ngayon guys, gagawa naman kami ngayon sa Puso Rubio, Pangasinan. Medyo malayo yung gagawa namin ngayon guys. So ang biyahe namin doon nasa 2.5 hours. So ngayon ito yung mga dadalhin namin gamit. So bale guys, yan yung mga dadalhin natin. Pati mga lutuan nagdala tayo para hindi may sarili tayong mga gamit. Ayan, mga gamit natin. Ayan, kompleto yung dala namin guys. Dalawang grinder, dalawang barena, dalawang welding. So ayan guys, kompleto yung dala namin. Ayan. Tsaka ito yung mga kasama natin. Yan, si Bong, Pogi, tsaka yung si Sakuragi. So yun guys, andito na kami dito sa may Sorobio, Pangasinan. Bali ito yung i-repair natin, i-renovate natin na bahay guys. Ito, i-renovate natin yan. So ayan guys, re-renovate natin. Medyo papalitan natin ng bubong to guys. Ayan, so ito kasi American type style ng bubong gagawin natin, or Korean type. Ayan, ito yung pinaka inside gutter na to guys, ilalabas na natin yan. Ayan. Bali, ang unahan namin ngayon guys ay magbabaklas muna kami ng mga spandrel. Ayan, kasi yan ay babalik din natin, pipinturahan na lang natin para medyo gumaganda siya. Babaklas muna tayo. So yan guys, nakapag-umpisa na tayo. Yung tao natin, nagbaklas ko muna sila. Step by step yung gagawin namin guys, hindi namin babaklasin lahat. So ayan, ayan guys, madali lang magbaklas guys. Kung magbaklas lang, madali lang naman pala. Ay, madali lang. So guys, kasi hindi pa ako nakapagkabit ng spandrel guys, hindi pa tayo nakapagkabit. So ngayon nakita ko na guys yung kung paano yung kinakabit, kasi hindi pa naman narubukan. So yan guys, nakita ko napakadali lang pala. Napakadali lang gawin ito guys, simpleng-simple lang. Kumukuha tayo ng kasama natin, pero kukuha pa rin tayo ng kasama natin guys, magagawa para madali matapos. Ayan, kinakalas na, simple lang pala yung paglagay ng spandrel. Ayan, nakita ko na, kasi first time, hindi pa naman talaga tayo nakapagkabit nito guys. Siyempre hindi pa na, pag hindi mo pa nasubukan, hindi mo pa talaga kaya. So ngayon nakita ko na simple yan. So yan guys, babaklas sila ng mga spandrel. Ay babras namin yan, hugasan, tapos i-repaint namin ng dirty white, i-repaint namin pag manda, pag binalik. So yan yung mga tao. Oy! Oh, pogi yan guys. Yan. Oy, ito! Yan guys, yung mga kasama natin, mga tao natin. Ayan. Itong trash na guys, ayan. Bale, uno medyo itong ginamit nila. Hindi na natin tatanggalin yung guys, yung sa pinakataas. Hindi na natin tatanggalin. Bale, tatanggalin natin yung mga zipper lens lang. Ayan. Yung ordinaryong zipper lens lang ito guys, yung black iron. Papalitan natin ito ng 2x3 by 1.5, yung makapal. Standard na 1.5. Papalitan natin yung mga 2x3. At saka itong pasyabat niya, gamitin na. Papalitan natin ng 2x10 kasi malapit yung gutter natin, 24 cut. 24 cut lahat. Tsaka yan nga, papalitan natin ng mga 2x3 by 1.5 na galvanized na guys. Galvanized na gagamitin natin. Ayan, bale nagtatanggal muna sila. Itong pinaka-trusses niya, pipinturahan din rin natin yan ng epoxy gray primer para tumibay pa guys. Okay pa naman siya, yan okay pa naman. So yan, i-repaint na lang natin. Hindi na natin tatanggalin itong pinakataas yung trusses. Yung kalahati lang yung i-repair natin guys, yung pinakababa.
So ngayon tuloy-tuloy lang yung pagbaklas nila ng mga spandrel. So ayan guys, nabaklas na lahat ng mga spandrel yan, binaklas na natin. Yan pati sa side. Bali itong spandrel yan guys, tugasan pa namin yan, tapos i-repaint natin, papasadaan uli ng pintura para medyo gumanda naman siya. So ayan, pinababras natin para matanggal yung dumi. Saka ito yan guys, bali step by step ba namin gagawin yan. So ayan, pinabaklas na natin yung isang side para kasi hindi pwedeng pagsabay-sabayan yan dahil yung ulan. Ayan, may mga kasama tayong mga yan, mga expert yan guys, yung mga bapo na yan. Yan, bali itong isang side muna yung tatapusin natin. Bali ito guys, yan kasi hindi na magagamit yung kwan. Papalitan na lang natin ng tubular ito na 2x3 by 1.5. Itong side na ito kasi mababa lang naman siya. Yan guys, bali pinatanggal na natin. At saka yung yan gitna na yan guys, yung sa may beam na yan, papasintahan natin ng hollow block hanggang sa taas. So ayan guys, papasinta na natin. Ito na yung kalaban namin guys. Ayan, ako umuulan na. So ngayon huminto muna kami guys. So ayan, umulan na, napakahirap. So yan ang naging problema namin ngayon guys. So ayan, nilagyan muna namin ng lona. Mas maganda sana yung lona na hindi pumapasok yung tubig. So ayan, nahabala na naman kami sa trabaho. So ayan guys, kapag huminto bukas siguro agahan na namin gagawa. Ayan, ulan na naman. So yan guys, nilagyan namin ng lona kahapon dahil umulan na naman yan. Nagtanggal na naman kami, may yero na kahapon yan dahil uulan na naman. Nilagyan na naman. Ayan, malapit na namin may sagad yung asintada dun sa pinakagitna. So ayan yung mga 2x3 by 1.5 na C-par links. Ayan, nalagyan na natin lahat ng connector. Bali itong gilid na to, C-par links na lang yung nilagay natin para hindi na bumili ng bakal. Ginamit na lahat to kasi makapal naman yan. So ayan, nilagyan natin ng patigas na angle bar. At saka yung nasa gitna kasi nakakapit naman sa semento yan, so matibay na. Bali itong gitna, yung sunod-sunod na yan, pinagdikit natin yung dalawang parlings. Yung parlings, dalawang together by one. Pinagdikit natin para mas matibay siya. Ayan. So bali yan, nasintatahan pa yung taas. Taas na yan yung gitna. Saka ngayon, lalagyan na namin siya ng gutter para mailagay na namin yung yero. Kasi ayan, nakapondo na naman yung ulan. Talaga kailangan dito guys, mabilisan. Ayan, pakulimlim na naman. Ayan. So ngayon guys, tutuloy-tuloy na natin paglagay ng gutter para makapaglagay na tayo ng yero. Bali, ayan, mga nilagay natin connector, papasadanan na lang ng mga pintura yan guys, na epoxy primer. So ayan guys, tuloy-tuloy na natin pagkadip ng yero. So ayan guys, nilagay na natin yung dito sa bahay, nilagay na namin yung yero. Ayan, nilagay na natin. So ayan, sa may wall flashing, papalitadahan pa yan para may lagay yung wall flashing. Tapos binaklas na rin namin yung narito sa ibabaw yan guys, yung meron natin. Binaklas na natin agad. Binaklas na namin lahat yung mga yero kasi sasamantalahin na namin to kasi nga ulan ng ulan guys. Sasamantalahin na namin, binaklas na namin lahat, mga bilisan yan. Nilagay ko na yung agad, nilagay ko na yung fascia board dito. Yan,
hanggang kinakalas nila yung mga CPAR links. Papalitan na lang yun ng mga 2x3 na galvanized na CPAR links. So ayan, nailagay na natin yung fascia board na 2x10 by 1.2, pero makapal siya guys, kahit 1.2 siya. Ayan. So ngayon, na-assemble na natin yung gutter para mailagay na natin yung gutter para dire-diretso na, malagyan na rin ng yero kasi nga guys, yung ulan ang kalaban natin. So ayan guys, yung gutter natin na 24 cut, assemble na natin para mailagay na rin natin. Ayan, para hindi tayo abutan ng ulan. So ngayon, mag-assemble na tayo. Ilagay na natin yung gutter. So ngayon guys, magbububong na kami kasi ayan, makulimlim na naman. Ayan, nilagay na natin na itong mga C-furnace na 2x3. Ayan, pati mga sanepa. Bali yung pinakataas na lang ang hindi nalagay. Papasadaan na lang ng mga primary epoxy yan. Ayan guys, nalagay na rin ng mga single bars. Ayan, huli na namin yung fascia board dito sa taas. Bubukan na namin. So yun guys, nakapaglagay na kami ng yero dito sa taas. Ayan, nalagay na namin. So yan, hindi na natin na-videoan yung actual na paglagay ng yero kasi nagmamadali kami guys dahil sa nag-uulan. Ayan, nalagay na natin. Tapos ayan o, kinakaltasan na yung mga end flashing para may tornilyo na rin at maribit na. Ayan. So ayan guys, ayan, medyo matarik siya. Kaya hindi na natin na-videoan dahil nga nagmadali tayo dahil yung ulan guys ay na baklas kabit ang ginawa namin dito dahil nga sa nag-uulan. So yung spandrel, ayan, nailagay na rin natin yung dating spandrel nila, yun nilagay namin. So ayan, papasadaan na rin namin ng pintura. Bali dirty white yung ipapasada natin na pintura. Ayan. Yan, siya rin yung dati niyang kanyan guys, yung dati ng spandrel na binalik lang na. Ayan, hanggang sa taas. Hanggang sa taas. Ayan. So, malapit na kaming matapos. So, yung mga bata natin, oh, wala nga. Bandang huli, mga competition na natin, no, guys. So, marunong na siya. Ayan. Kakaltas sila. Ayan o, kaway kayo muta. Oh, hey guys. Oh, ayan. Jalan ka dito. Ayan guys, nagkakaltas sila sa taas. So, bali yung spandrel na ilagay na rin. Ayan, dito sa pinakataas, sa side na lang. Ayan, pala yung mga wall flashing na ilagay na rin natin. Ayan. Ayan guys. Okay, yan, nakagatan, nakatikit lang sa pader kasi nga hindi pwedeng lagyan ng bulada. Bali itong side na lang guys yung lalagyan namin ng spandrel. Kasalukuyan nilalagyan ng mga kasama natin. Ayan, kasamang ito na lang side ang dinalagyan. Tsaka wall flashing. Ayan guys, ay side flashing yung ilalagay na lang. Kasalukuyan nilalagyan ng spandrel para matapos na kami. Tsaka side flashing. So ayan. So ayan guys, bali ito yung ibabaw ng tindahan ginawa rin natin. Ayan yung sa spandrel, pininturahan, pinarepaint natin sa mga kasama natin para gumanda. Ayan, kasi yung lumang spandrel nila ito guys, itong nilagay na natin. Ayan, ilagay na rin yung mga side flashing. Ayan.
Tatagalan tayong nag-upload ng video guys kasi nga puro renovation yung ginagawa natin, mga palit bubong, hindi tayo tsaka kagad mabilisan, step by step yung paggagawa, hindi tayo makakagawa ng dapat step by step kasi nga nag-uulan. So ayan guys, yan yun yung pinakaibabaw nya. Ayan. Ayan. Ito yung mga kasama natin guys na taga rito, yung mga masawan yan. Okay. Yan, nilalagyan nila ng muldura na yung mga post. Muldura yan. Para maganda. Taga rito yan mga guys. So, ayan, ito yung pinaka-side yan guys. Kasi natapos na rin kami. Marami. May naghihintay pa sa atin ngayon dun guys sa Tarlac. Bali 3 yung gagawin natin dun na renovation ng bubong. So ayan, may mga dinagdag kasi dito kaya medyo natagalan kami. Ayan, bali magiging tindahan ito. Ayan, nilagyan namin ng pinaka canopy. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan, bumuan ang tindahan. Tsaka ginawa na rin natin sila ng grills. Ayan guys, yung ginawa nating grills. Ayan, kaya medyo natagalan tayo dito kasi nga may mga nadagdag pa na mga grills. So bali susunod na natin ngayon yung nasa Tarlac. So ayan guys, tapos na kami. Lilipat na naman kami ngayon sa Tarlac. 3 pa yung maghihintay na gagawin natin dun guys. Yung isa sigurado na, yung dalawa hindi natin alam kung makapaghintay sila. Hanggang sa mula ka. Ayan, hanggang sa mga, ayan, si Tantan, yung pogi na. Matitira dito. Hanapin niyo ito yun? Estimada. Estimada lang sa club. Maraming salamat pala sa pamilya Estimada sa pagtitiwala sa Tom Yamson Vlog. Ayan, ayan sila. Ayan. Ay kayo, makikita kayo din. Oh, ayan, ang gaganda yung mga anak niya. Ayan, ang gandang mga anak niya, si Lola. Tapos ito yung iuwi ni Ito yung Taba. So guys, bye-bye! Bye-bye.